sir. Dito po tayo sa Barangay San Ramon. Iya. Alright. Okay. Okay. Kanya daun. Oo. Kaya mga kaibigan, no? Yan. Oh, kayang-kaya pala. Parang na-miss natin yung mga nadaanan natin noon. So, wow, nice place. Malubak-lubak nga po yung daan. Kung mahilig ka sa trail, ito yung masarap na mga daan. Nagmamatch po sa lugar na dinadaanan mo, mga liblib na lugar. Opo. Mga ganitong lugar mapayapa at saka maaliwalas. Oh. Overlooking po tayo sa mga lugar ng Sibalom. Nandyan siguro sa baba Pisanan. Yan. Nandito Barangay Villafont. Pataas po doon siguro Barangay Badas. Mga malalayo, pero sarap puntahan yan.
So dito po tayo bandang Igsuming sa ngayon. Oo. Wow. Ayan, laon. Wow. Wow. Oo. Talagang mabato-bato po. Yan. Wow. Mga ilang taon na po hindi po ako nakapunta dito sa lugar na to. Dati po dito kami dumadaan mag trail papuntang Aningalan. So ito na po yung lugar ngayon. Parang walang nagbago pa rin sa daan dito. So tuloy lang po tayo. Nagre-revisit lang po tayo sa lugar na to. Wow. Woo! Sarap ng lugar. Yan. Oh. Yes.
Dito po tayo dumaan sa taas dahil mabato nga sa baba. Okay. Dati dito po kami nagtatambay. Sakop ka ano ra? Gig suming gapon. Gali ikaw. Ratusot sa Villafon to. Gali ikaw. Tede mo ra pagaling. Pide. Gali ikaw. Sarap naman magpasyal-pasyal sa ganitong mga lugar. Naka pre-wedding naman tayo mga baba. Maganda eh. Short trip po tayo. Merong ibon no. Ang lugar na to ay sakop pa rin ng barangay Sumin. Nangingigat dito ng palay nila. Let's go! Matagal na di ako nakapunta dito. Ganda naman. So ito malaking puno ng mangga oh.
Alright. Wow. Yung baka pa rito. Excuse me po. Talagang mahirap dito yung daan kapag umuulan. Kasi maputik ito. Tinataniman ng mga tao ng mga palay nila. Alright. It's alright. Sundin na po natin dito yung dinadaanan ng pumupuntang motor dito. Ito po yung linya nila.